Hi! Week 8 na tayo ng quarter 4. And thanks God, this is the last week of the lessons for this school year. At ang topic natin para sa week na ito ay theoretical and experimental probabilities. Huwag kalimutan, pagkatapos manood at matuto ng lesson na ito, mag-comment, hashtag your full name, hashtag theoretical, hashtag experimental, at sagutin ang mga tanong na paano natin sinosolve ang theoretical probability at paano natin sinosolve ang experimental probability. Unahin natin ang types of probability o uri ng probability. Una, yung tinatawag na theoretical probability. Ito yung probability na nagpapakita ng ating ginugusto, inaasahan, o yung pabor na outcome na may relationship o may kinalaman sa total na bilang ng possible outcomes. At para makuha ang theoretical probability, pwede natin gamitin ang formula na probability of outcome equals favorable outcomes over or divided by possible outcomes. So, tandaan, ang involved sa theoretical probability ay favorable outcomes at saka possible outcomes. Ang ikalawang type ng probability ay experimental probability. So, sa kanyang pangalan pa lang, alam na ninyo na it involves experiment. Kasi ang probability na ito ay nagpapakita ng total number ng occurrence o paglabas ng outcome or event na may relationship sa bilang o kabuuang bilang ng experiment na isinagawa. So, dito sa experimental probability, may experiment na involved. Okay? At ang formula para makuha ang experimental probability ay probability of outcome equals number of times event occurs over or divided by total number of experiment trials. So, ano ang dapat tandaan kapag experimental probability? Yung bilang ng beses na lumabas yung event at saka yung kabuuang bilang ng isinagawang experiment. Magbigay tayo ng sample para sa theoretical at experimental probabilities. So, unahin natin ang theoretical probability. Kung ikaw ay nag-flip o nag-toss ng coin, ano ang probability na ang makukuha mo ay head? So, halimbawa, ito yung coin na itinos, 5 piso. Ang una mong hahanapin, ano ang total outcomes? Since ito ay coin, ang total outcomes niya ay 2. Bakit 2? Kasi ang coin ay mayroong head at mayroong tail. So, 1 for head, 2 for tail. Kaya naging 2. Ano naman ang kanyang favorable outcome? Siyempre, 1. Kasi nga, ang coin ay may head at may tail at ang iyong ine-expect ay head. Kaya iyon ay 1. 1 for head. So, tandaan, theoretical probability ito, kaya kailangang malaman ano ang favorable outcome at ano ang total outcomes. At tandaan rin na kapag theoretical probability, fixed or constant ang total outcomes at saka ang favorable outcome kasi kapag theoretical probability, isang beses mo lang itong ginagawa. Kaya, fix o hindi mababago ang favorable outcome at saka ang total outcome. So, gamitan natin ng formula. Probability of getting the head equals 1 over 2 or 1/2. Saan galing yung 1? Yon ay ang favorable outcome at ang 2 ay yung total outcomes. Diba ipinakita ko sa inyo kanina ang formula ng theoretical probability ay favorable outcome over total outcome. So, kung ito ay 1 over 2 or 1/2, sa decimal, siya ay 0.50. Paano nakuha yung 0.50? 1 divided by 2 equals 0.50 at 50% naman kung percent ang pag-uusapan. So, alin man sa tatlong yan ay tama because it represents fraction, decimals, o percent.
So the probability of getting ahead when you flip a coin is 1 out of 2 or 1/2. 0.50 or 50%. O, eto naman ang example para sa experimental probability. Paano ba ma-identify na ang hinahanap ay experimental probability? Bibigyan ko kayo ng clue. Kapag nakita niyo yung word na times sa problem or sa given, clue na yon na ang gagamitin mo ay ipapakita ay experimental probability. So dito, coin din ang ginamit pero this time, inihagis siya ni John ng 12 times. At halimbawa daw na ang coin ay nagland ng 8 times na head at 4 times na tail. So, nung inihagis siya ng 2 beses, 8 beses na lumabas ang head, 4 na beses na lumabas ang tail. Ang tanong, ano ang experimental probability na makuha ang head in a tossed coin? So, hanapin muna natin ano ang total experiment trials. Ilan ang kabuuang bilang ng experiment na isinagawa? So, yan ay 12. Paano nangyari na 12? Tingnan nyo, 8 beses na lumabas ang head, 4 na beses na lumabas ang tail. Pag inad mo yung 8 at saka 4, yan ay 12. Although given naman na dito yung number na 12, which is the number of total experiment or the total experiment trials. Isa pa, ano ang total outcome occurrence? So, yun yung nagre-represent doon sa hinahanap natin, which is the head. So, dito sinabi na ang head ay lumabas ng 8 times. So, yun yung nagre-represent sa total outcome occurrence. At pinakita ko na rin sa inyo ang formula kanina na ang pagkuha sa experimental probability ay total outcome occurrence over or divided by total experiment trials. Kaya, the probability of getting the head is 8, which is for total outcome occurrence, over 12, which is the total experiment trials. Dahil ito ay 8 over 12 in fraction at pwede naman siyang i-simplify by getting the greatest common factor, ang sagot ay 2/3. Saan nakuha yung 2/3? I-divide ang 8 at saka ang 12 sa 4. Kaya naging 2/3 at pag dinivide naman yung 2 by 3, ang magiging decimal noon ay 0.67 at in percent siya ay 67%. So, the probability of getting the head when you toss the coin 12 times is 8 over 12 or 2/3, 0.67 in decimal at 67% naman. Ngayon, ito ba ay fix, itong sagot na ito? Hindi. Unlike sa theoretical probability, ang nakukuhang sagot sa experimental probability ay posibleng mabago. Kapag inulit mo ang pagtotoss ng coin ng 12 times, hindi nangangahulugan that you will get the same outcome. Maaaring mabago yon kasi nga, hindi naman laging nangyayari na you will arrive at the same results. So, yon ang kaibahan ng experimental probability sa theoretical probability. Sa theoretical probability, fix yung answer or yung probability, while in experimental probability, may tendency bumaba pa ang 67% o tumaas pa ang 67%, depende sa magiging result ng experiment. Pero in this case, dahil ito ang binigay na variables, ito ang nakuha nating probability of getting the head. So, malinaw yon ha? Here's another example. Kapag ikaw ay naghagis ng die, ano ang probability na makuha mo ang 2 or 3? Hindi ba ang die ay may 6 faces? Meron siyang 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, kapag isang beses mo siyang inihagis, ano ang probability na ang makukuha mo ay 2 o kaya ay 3? So, unahin natin, ano ang total outcomes niya? Siyempre, 6 kasi ang die ay may 6 faces.
And ano ang kanyang favorable outcome? Ang favorable outcome niya ay 2 dahil ang ating hinahanap ay getting 2 or 3. So, dalawa siya, kaya 2 ang nakalagay dito. 2 represents getting 2 or 3. And then, syempre ang formula, probability of getting 2 or 3 equals favorable outcome, which is 2 over total outcome, which is 6. So, pwede siyang isimplify. 2 and 6 divided by 2 will become 1/3. And 1 divided by 3 in decimal is 0.33 at sa percent ay 33%. So, ito ay fix. Tatandaan, fix ito dahil ito ay theoretical probability at isang beses mo lang inihagis ang die. So, the probability of getting 2 or 3 when you roll a die is 1/3, 0.33, or 33%. How about for experimental probability? Kung ihahagis mo ang die ng 20 beses at nagkataon na ang 1 ay lumabas ng 6 na beses, ang 2 ay lumabas ng 5 beses, ang 3 ay lumabas ng 3 beses, at ang 6 ay lumabas ng 6 na beses. Ano ang experimental probability na makuha mo ang 2 or 3? So, the same question, hindi ba? Kagaya doon sa theoretical probability. Pero this time, ang ia-apply natin ay experimental probability. Kung mapapansin nyo, ang part lang ng die na lumabas ay 1, 2, 3, at saka 6. Ano ang hindi lumabas? 4 at saka 5. So, posible naman talagang mangyari yon. At dito sa variables na ipinakita, ito lamang mga numbers na ito ang lumabas kapag inihagis ang die ng 20 times. At hahanapin natin ang experimental probability of getting 2 or 3. So, unahin nating hanapin ano ang total trials. Ang total trials ay 20. Ang 1 ay 6 times, ang 2 ay 5 times, ang 3 ay 3 times, at ang 6 ay 6 times. So, kung i-add mo, 6 plus 5 is 11, 11 plus 3 is 14, and 14 plus 6 is 20. Ano naman ang total occurrence? Ang total occurrence ay 8. Saan nanggaling yon? Kasi yung 2 ay 5 times at ang 3 ay 3 times. So, in-add yung 5 at saka 3, kaya nakuha yung total occurrence na 8. I-apply na natin o gamitin ang formula. Probability of getting 2 or 3 equals 8 over 20. 8 for the total occurrence and 20 for the total trials. So, pwede siyang isimplify. 8 over 20, i-divide mo sa 4. 8 divided by 4 is 2. 20 divided by 4 is 5. So, the probability of getting 2 or 3 is 2/5 or 0.40 kasi pag dinivide mo yung 2 sa 5, ang sagot ay 0.40 at sa percent ay 40%. Uulitin ko dahil ito ay experimental probability, maaaring itong answer na ito ay bumaba o tumaas kasi depende yan sa nagiging outcomes of the experiment. But for the meantime, dahil ito ang given variables, ito ang nakuha nating probability. Okay? So, let's have another for theoretical probability. This time, gamitan natin ng illustration. Ano ang probability na makakukuha ng star? So, dito, merong 3 star, merong 5 sun, at may 2 moon. So, unahin natin ano ang total outcomes. Ito ay theoretical probability, kaya total outcomes, ha? So, ang ating total outcomes ay 10, inad lang yung 3, plus 5, plus 2. And then, ang ating favorable outcome ay 3. Bakit 3? Kasi makikita dito sa illustration na mayroong 3 stars. So, ang probability of getting a star is favorable outcome over total outcome. Kaya 3 over 10 or 3/10 at sa decimal, yun ay 0.30 at sa percent ay 30%. Hindi na siya sinimplify kasi nasa simple term na siya. Okay? Or nasa lowest term na.
So, tatandaan ha, pag binibigay ang probability at pwede siyang isimplify, you have to simplify it or give the lowest term. So, the probability of getting a star is 30%. I suggest o I prefer na gamitin ang percent kapag nagbibigay ng probability kasi parang mas madali siyang intindihin, di ba? Kapag nakita mo yung percent. How about experimental probability? Si Sam ay kumuha ng shape mula sa box ng 15 beses. 15 beses siyang kumuha ng shape. At sa bawat pagkuha niya ng shape, doon sa 15 beses na yun, ibinabalik niya uli. So, hindi nababawasan yung shapes na nandun sa box, no? Sa 15 times niya na pagkuha. Sa 15 times na kumuha siya ng shape, nakakuha siya ng 6 na star, 6 na beses nakakuha ng star, 6 na beses nakakuha ng sun, at 3 beses nakakuha ng moon. Ano ang experimental probability na makakuha ng star at saka ng moon? Okay, wag malito ha. Although ang shapes na nakikita nyo ay 10 lamang, ang kanyang pagkuhang isinagawa ay 15 beses. At ang tanong ay ano ang experimental probability na makakuha ng star at saka ng moon. Okay? So, ano ang total trials? Siyempre, 15, 6 na beses na star, 6 na beses na sun, at 3 beses na moon. Ano ang total occurrence? 9. Bakit? Saan nakuha yung 9? Inad yung 6 times na star at 3 times na moon. Kaya nakakuha ng total occurrence na 9. At ano ang formula? Probability of getting star and moon equals 9 over 15. 9 for the total occurrence and 15 for the total trials. Pwede siyang isimplify by dividing 9 and 15 by 3. Kaya naging 3 over 5. 9 divided by 3 is 3 and 15 divided by 3 is 5. And then, para siya maging decimal, 3 divided by 5 is 0.60 at sa percent ay 60%. So, if you do an experimental probability, ang probability na makakuha ng star at moon ay 3/5, 0.60 or 60% given the variables na nakikita dito sa ating example. Ulitin, experimental probability ito, kaya kapag inulit ang pagkuha ng shape sa box ay maaaring ito ay mabawasan, bumaba, o tumaas. Kasi nga depende sa magiging outcome ng experiment. Ngayon, i-apply natin sa problem solving ang theoretical and experimental probabilities. Si Hana ay nag-roll ng die. Ano ang theoretical probability na makuha ang number na 2 at 4 kapag nag-roll siya ng die? O given na dyan ha ang hinahanap, which is theoretical probability. So, makikita yon sa iyong ask. Theoretical probability of getting the numbers 2 and 4. At ano ang given? Siyempre 2 para doon sa 2 and 4 at saka 6 possible outcomes in a die. 2 and 4 in a rolling die and 6 possible outcomes in a die. Ano ang operation and formula? O, eto yon. Eto ang formula. Probability of getting 2 and 4 equals 2 over 6 or 2 divided by 6. So, the operation is division. Ano? And, ano ang magiging sagot? Probability of getting 2 and 4 equals 2 divided by 6 ay sinimplify by dividing by 2. 2 divided by 2 is 1 and 6 divided by 2 is 3. Kaya naging 1/3. At para maging decimal, 1 divided by 3 equals 0.33 at ang percent niya ay 33%. So, the theoretical probability of getting 2 and 4 is 1/3 or 0.33 or 33%.
O eto naman, si Jennifer ay may box na naglalaman ng 6 na yellow sticks, 4 na green sticks, at 5 blue sticks. Halimbawang 20 beses siyang kumuha doon sa box na yon ng sticks at nakakuha siya ng blue sticks ng 9 na beses. Ano ang experimental probability of picking the blue sticks? So, ano ang ask o hinahanap? Experimental probability of picking the blue sticks. Ano ang given? 9 times for blue sticks and total picks of 20 times. At anong operation and formula? Probability of getting blue equals 9 over 20. 9 for the 9 times for blue sticks and 20 for the 20 times na kumuha ng sticks. So, ano siya sa decimal? 0.45 kasi 9 divided by 20 is 0.45 at in percent ay 45%. So, ito ay experimental probability. So, there is a possibility na kapag inulit mo ang experiment, yung 45% ay pwedeng bumaba o pwedeng tumaas depending on the results of the experiment. And that's it. Napakadali ng ating topic for this week. Huwag kalimutan dahil tapos na at natuto sa lesson na ito, mag-comment hashtag your full name, hashtag theoretical, hashtag experimental at sagutin ang mga tanong na paano natin sinosolve ang theoretical probability at paano natin sinosolve ang experimental probability. Thanks God, tapos na tayo sa isang buong school year ng ating lesson in Mathematics 6. Gusto kong magpasalamat sa inyong lahat for being patient at talagang napaka-sipag na manood at aralin ang bawat tutorial video na meron tayo. I hope na marami kayong natutunan sa Mathematics 6 because of the tutorial videos. Good luck to all of you and I hope na pagdating nyo ng grade 7 ay makatulong ang lahat ng natutunan ninyo ngayong kayo ay grade 6. Congratulations on your coming graduation and God bless you all. Always remember, take care, stay safe, and stay at home. This is Teacher Vanji saying thank you, God bless, and good luck. Bye!